Love! Love! Love, alam mo, miss na kita. Gusto kitang makita, love. Jen, anak. Anak, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala na si Renz? Tanggapin mo na sana, anak. Ma, ilang beses ko rin bang sasabihin sa inyo? Hindi patay si Renz! Nandito lang siya sa tabi ko! Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo, anak. Naawa lang kasi ako sa'yo pag nakikita kitang ganyan. Hindi niyo ako kailangan kaawaan, ma! At para sa akin, hindi patay si Renz! Buhay siya, ma! Buhay siya! Tahan, anak. Pasensya ka na. Hindi siya patay, ma. Buhay po siya. Magpahinga ka na muna, anak. Pagod ka lang siguro. Sige na. Kawawa naman yung anak ko. Hindi ko alam kung kailan siya makakawala sa patay na pag-ibig niya. Love, gusto ko palagi mong isuot ang singsing na to. Tanda na pagmamahal ko sa'yo. Oo naman, love. Alam mong mahal na mahal din kita. Dito rin sa simbahan dito kita iharap at pakakasalan. Talaga, love? Oo, love. Mamahalin kita hanggang sa kahuli-hulihan kong hininga. Pangako yan. Ganon din ako sa'yo, love. Ikaw lang ang pakamamahalin ko kahit anong mangyari. Mahal na mahal kita, Jen. Anak, nag-iisip ka na naman. Naalala ko lang po kasi yung pangako sa akin ni Renz, ma. Anak, alam mo, hindi matutuwa si Renz pag nakikita kanyang ganyan. Nakakainis kasi siya, ma. Bigla na lang niya akong iniwan. Libangin mo rin kasi ang sarili mo, anak, para hindi mo siya laging naiisip. Tignan mo yung sarili mo, napapabayaan mo na. Ayos lang ako, ma. Di lang kasi mawala sa isip ko yung nangyari kay Renz. Love! Love!
Di ko po kasi maalis sa isipan ko yun, Ma. Yung kitang-kita mo kung paano bawian ng buhay yung mahal mo. Tahan na anak. Tahan na. Kailangan mo lang libangin yung sarili mo para makalimot ka. Pero paano, Ma? Tuwing ipipikit ko yung mga mata ko, nakikita ko yung nangyaring yun. Hindi ko rin alam kung paano anak. Pero kailangan mong tulungan ang sarili mo. O anak, ba't bihis na bihis ka? Saan ang punta mo? Magde-date po kami ni Renz, Ma. Anniversary po kasi namin ngayon. Jen, kailan ka makakawala sa mga nangyari sa inyo ni Renz? Kung palaging siya ang bukang bibig mo. Eh anong gusto niyang gawin ko, Ma? Kalimutan na lang siya ng ganun-ganun lang? Hindi naman ganun ang ibig kong sabihin, anak. Ang akin lang, pati yung kaluluwa ni Renz, pinapahirapan mo. Eh di ganun din yung gusto niyong sabihin, Ma. Wala akong magagawa kung ganyan ang iniisip mo. Hanggang kailan mo ba ikukulong yung sarili mo sa patay na pag-ibig na yan? Ha, Jen? Kahit anong sabihin mo, Ma, patay man ang pag-ibig ko, mananatiling buhay ang pagmamahal ko kay Renz. Dahil yun ang pinangako namin sa isa't isa. Hindi masamang panghawakan mo yung mga pangako niyong yon. Pero sana lang, palayain mo yung sarili mo sa mga hindi magandang nangyari sa inyo ni Renz. Kahit gustuin ko, Ma, hindi ko kaya. Huwag mong sabihin hindi mo kaya, anak. Tulungan mo yung sarili mo. Kausapin mo si Renz, anak, na tulungan kanyang makalimot sa mga hindi magagandang alaala ng nakaraan nyo. Hayaan mo, love. Tutulungan kita makalimot. Papalayain na kita. At handa ako natanggapin na kahit kailan, hindi na magiging tayo. Renz, alam kong nandito ka. Ibig bang sabihin neto, pinapalaya mo na ako? Oo, love. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na kita mahal. Mananatili ang pagmamahal ko sa'yo kahit magmahal ka ng iba. Renz, kung nandito ka man, sana maintindihan mo. Nakikita mo naman siguro si Jen na nahihirapan. Sana tulungan mo siyang makalaya sa nakaraan nyo. Siguro nga, love. Tama si Mama. Pinapalaya na kita. Kahit magmahal ka ng iba, nandito ka pa rin sa puso ko. Ramdam kong pinalaya mo na ako, love. Pero hindi ibig sabihin nun, nakakalimutan na kita. Mananatiling buhay ang pag-ibig ko sa'yo. Matagal ka rin nakulong sa patay na pag-ibig mo kay Renz. Kaya ngayon, unti-unti kang mag-umpisa ulit para matupad mo lahat ng mga pangarap mo. Tama po kayo, Ma. Mas matutuwa si Renz pag makikita niya siya ang gagawin ko inspirasyon para matupad ang mga pangarap ko po sa buhay. Tama yan, anak. Dito ka na, love, ha? Para sa pagising ko sa umaga, makikita kita agad para mas inspirado akong harapin ang bawat hamon sa buhay. Lagi mo akong gabayan, love, ha?